Hello, welcome back to my channel. So magluluto ako ngayon ng hamonadong paanong baboy. So meron ako dito paanong baboy, tapos sibuyas, bawang, at asukal na 4 scoop, then pineapple. Lalagyan natin siya. Lagyan na natin guys yung paanong baboy. So, antayin na po natin siya maging golden brown yung baboy. Pagkakain natin siya.
Pakuluan na natin siya, guys. Palambutin muna natin siya. Lagyan pa natin siya ng whole peppercorn para malasa. Lambot na po siya. So, lalagay na po natin yung toyo, tsaka asukal. So, pakuluin natin siya ulit, guys. And then, medyo patuyuin natin siya ng konti kasi ayaw naman malalags ko yung may sabaw. So, gusto niya medyo tuyo konti. So, luto na po ito, guys. Yung ating pork hamonado. Ano po siya, paanang baboy. So, ayan po ang finished product na pork hamonado. So, thank you po for watching. Sana po makatulong sa inyo ito. Ang simpleng luto po ng pork hamonado or paanang baboy na ginawa po pong hamonado. Ilalagay ko po sa description box yung mga ingredients nito at yung sukat po ng ingredients. So, maraming salamat po.